Morning. Oras na ba? It's 5 p.m. in the morning. And ito. Nakain natin si Snow ng kibbles niya. Yan, good morning sa mga andito. Ito ang pagkain niya ngayon ay ang prosecuted kibbles. So, yun, ano tayo dyan na. Ayan, iwan lang muna natin siya dahil may lakad tayo. Ayan na, no. Ayan yan. Ayun mo. Ayun mo. Ito na naman eh. Okay, iwan ko na siya dahil may lakad tayo.